Lods, tuturo ko ngayon sa inyo paano mag-install ng Ubuntu sa ating Windows 10. Una nating gagawin ay download tayo ng Ubuntu OS sa kanilang website. Hanapin nyo itong download, tapos ito, i-click nyo yan para mag-download na. Ayan, pag may na-download na ako nito, kaya i-cancel ko na to. Ayan, ito siya. Ang una nating gagawin ay i-check muna natin kung anong partition style yung meron ng ating hard disk para ma-avoid yung error. Sundan lamang ang video. Pumunta dito sa disk management, tapos dito sa C, dito pala sa disk 0, kasi dyan tayo kukuha o dyan tayo magkukuha ng partition. I-click natin, i-right click natin, tapos properties, then sa volumes, ito siya, naka GPT, so i-close natin yan. Tapos dito ako kukuha ng partition para sa ating Ubuntu. I-right click ko lang to, shrink volume, kukuha lang tayo ng 30 gig. Katumbas niyan sa MB is 30,000. Click natin ng shrink. Ayan, naka-unallocated na. Hayaan lang natin yan siya na naka-unallocated. I-close na natin to. Tapos mag-open tayo ng Rufus. Try burn natin yung ISO. I-check nyo dito kung sakto ba sa inyong flash drive. I-click nyo yung select at hanapin nyo yung Ubuntu OS na ISO. Ayan, ito siya. Open. Tapos kanina is naka GPT yung disk ko, so iset ko sa GPT. Kung nakaset naman ang inyong partition style sa MBR, i-select nyo MBR. Yung akin is GPT. Tapos yung file system, i-change natin sa NTFS. Click natin start. Click OK. Click OK again. Tapos i-click nyo to para makita nyo yung logs. Ayan siya. Hintayin lang matapos. Ayan, mag-i-install na tayo ng Ubuntu OS sa ating laptop. I-off muna natin to. I-boot na natin to sa boot manager. Kung nakikita nyo, meron tayong Windows Boot Manager, Ubuntu, AFI USB device, at AFI PXE network. Yung ating Ubuntu na na-burn kanina is nakalagay siya dun sa ating flash drive na SanDisk. At sinet natin yung partition scheme niya sa GPT. So ito siya, AFI USB device. Kung mapapansin nyo, may Ubuntu nakalagay dyan, is na-install ko na yan kahapon. Kaya ngayon, inulit ko lang yung tutorial para ma-share sa inyo. I-select natin tong AFI USB device. Kapag naboot mo na yung flash drive mo, ito yung lalabas.
Ang piliin natin dyan ay itong Ubuntu sa itaas. Yan, i-zoom ko. Yan, sa itaas. Yan, select natin yan, tapos enter. Ayan, lumabas na yung installation menu niya. Piliin natin tong install Ubuntu. Tapos, select tayo ng language. Continue. Select natin tong minimal installation, web browser and basic utilities. Kasi yung purpose natin is pang ano lang, pang jailbreak lang ng mga iPhone. So kung gusto nyo, piliin din yung normal installation, pwede din. Tapos check natin itong install third-party software for graphics and Wi-Fi hardware and additional media formats. I-select nyo tong something else kasi doon natin siya i-install doon sa naka-unallocated na partition kanina. Click nyo lang continue. Ito na, dito lalabas yung mga partition. So kanina nag partition tayo ng 30 gig o 30,000 MB. So yung hint natin dito is hanapin mo yung, di ba naka-ano siya kanina, naka-unallocated. So hanapin natin yung free space. So maraming free space dito. Kaya tandaan nyo kung ilang gig yung kinuha nyong partition. Sa akin 30,000 gig, 30,000 MB. So ito siya, free space 31,458 MB. So yan ang ating piliin. I-click lang yan, tapos i-select tong plus, tapos dito maglalagay tayo dito ng ano lang 25,000 MB kasi yung the rest na matitira is para doon sa ating swap area. I-click lang itong logical, tapos mount point, select to, then okay. Ayan. Ayan, natapos na. Ito siya. So hindi na siya free space. Ito ang natira, 6,458 MB. So ang gawin natin dyan, i-select natin to, click natin yung plus, tapos dito select nyo ang swap area, tapos click OK. Hintayin lang matapos. Ito yung pinakahuling parte ng pag-install. Natapos na siyang mag create ng partition na swap area. So ang sunod na piliin natin is, so hanapin natin dito sa bootloader installation yung dev SDA6. So andyan siya, i-click natin yan, double check if match ba sa 25,000 MB yung bootloader installation na pinili mo. Tapos click nyo lang install now. Ayan, continue. Tapos select tayo ng region. Ayan guys, so gagawa kayo ng account nyo doon sa Ubuntu. After nyo matapos, click nyo continue, then mag-i-install na siya. Hintayin nyo lang matapos, medyo matagal-tagal pa yan. So tapos na siyang mag-install. Ang gagawin natin ngayon ay i-restart natin siya. I-click natin yung restart. Nakalagay dyan, please remove the installation medium, then press enter. So tatanggalin natin tong ating SanDisk.
Tapos i-enter natin. Punta kayo sa BIOS guys. Hit F2. Tapos punta kayo dito sa boot. Diyan sa boot. Kung gusto nyo na maunang mag-boot yung Ubuntu, pwede nyo ilagay sa pinakauna. Kung gusto nyo naman i-boot yung Windows nyo, kapag mag-turn on kayo ng laptop, yung Windows yung mauna, i-hit nyo lang yung select nyo tong Windows, tapos F6. Yan. Tapos save changes. Ayan. Kung gusto nyo naman na i-boot siya sa Ubuntu, hit nyo lang yung F12 para sa boot manager. Ayan. Piliin nyo yung Ubuntu, tapos enter. Ang i-select nyo lang dyan is yung Ubuntu. Kung gusto nyo naman i-boot sa Windows, dito kayo sa Windows Boot Manager, select nyo yan. Tapos so dito tayo sa Ubuntu, sa pinakaitaas, click nyo enter. Press enter pala. Ayan. Enter natin yung ating password na ginawa kanina. Ayan. So, tapos na siya mag-install. Ayan. Check natin kung working ba yung wifi. Ayan. Select network. Ayan, working yung wifi. Kapag wala kayong wifi, tapos naka-connect lang kayo sa LAN, okay lang yun. Kasi automatic yan madidetect ng ating Linux kapag naka-wifi ka or naka-LAN. Katulad nito, wala siyang wifi kasi computer to. Ayan, so nagka-connect lang siya sa wired. Ayan, so automatic na yan siya. Ayan.